sorry. I'm sorry sa mga napasakitan ako. I'm sorry. Aww. I'm sorry. So, doot gila sa kasing-kasing guys. I'm sorry. Ginabuhan ka. Hi guys! Welcome to my vlog! And karon nga vlog is, kaya ang content is tudluan ta mo og basic sign language kay tudluan ta ni Kuya. So, let's start! Hello! Welcome to my vlog! VLOG! So karon guys, na ako i-prepare na 20 kabuok na words or 20 kabuok. So karon, let's start with good morning. So again, good morning. Next is good afternoon. Again, good afternoon. The next one is good evening. Good evening. Good night. Good night. Okay. So friends. O kabaw ko anak, friends na. O anak. Ituluan ko ni Kuya na before friends. Kani, where are you? Asa mo? Where are you? So next, how are you? Kamusta mo guys? Thanks for watching. So how are you? How are you? Okay, very good. So very good pa. So dapat yun ang sundon guys sa kay kung na may ma-encounter na ka ng deaf. So at least ang kani makatabang ninyo na maka-encounter mo sa basic lang good nga ka ng sign language. So I'm fine. I'm fine. Hindi ana di I'm fine. Kani day dapat I understand. Kabaw ko siya, kapag I understand. So guys, see you later. Ano na siya? Later mo na siya later. So halfway na tas sa tuwang ko ano. So dali o din mo man na vlog. Kaya 20 naman ni kabuk guys. So at least ba maka-learn mo. So kanya excuse me. Ani, I'm angry! O kabaw ka na angry kay mag-ask mo niya ang kuya ko nga naanak ba kung ka na angry din siya mo ni siyang angry sa ang ugly no kaya ano ugly o mo na siyang ugly so kani I'm angry kani kay I like you guys I like you so kanya siya kay I miss you kato mga wala na ko nakitaan sa katong since nagsugod ang MGCQ. I miss you guys makita-kita na tapopon kay MGCQ naman daw siya. I miss you guys kaya I hate you mga bashers. I hate you no I hate na to I hate you like kanina sad kay I'm sorry sa mga pasakitan ako. So, doot nila sa kasing-kasing guys. I'm sorry. Ginabuhan ka. Kani, I love you. So, balik ko na itong katulong. Oh, I love you. Again, I love you. Di man ina guys ha? Sige, slow lang. I love you. Okay? Understand? Ano sa to? Understand, no? Understand? So, kani kay thank you. Oh, kaput. Ay, hindi kaput ka. Alam ko sa kaput ka. Thank you. Dito guys, thank you sa pag-like, subscribe, and pagtanaw sa akong vlog. Salamat kayo. Palumat ang 100 guys. Bigyan kayo sa pagtanaw ninyo bisa way hinungdan usahay. Thank you. So, hindi ko pa guys. Nana to. Honey, take care. Because I care. Oh,
down to the last singalan ni basic tutorial sa sign language is goodbye. Goodbye guys. Goodbye. Thank you for watching. So ganun mo i-recap to. Mga taas or mga kayo. So balik lang mo, stay lang mo tanaw. Okay. Para malagyan sa tangkils na ako. Ito guys, thank you so much for watching my vlog. So at least ang nakatuna sa 20 kabuok nga kanang mga words, mga common words nga gamitin nato if may encounter ito mga tao. So I hope nga karon nga MGCQ mag-take care ta always. Take care para hindi ta mo iyahin. Bito guys, goodbye! Thank you for watching! Uy, i-add niya si Kuya ha sa Facebook. Add no, FB. Add siya sa FB guys para malingaw mo goodbye sa iyang kon. Actually, kon ko na yung FB name in-insect. So, ako lang siya itaga. Don't forget to add him para if na may mga concern about mga basics in language, pwede na mo ask him, brother. Goodbye!